Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Dayo. Taong 1972, Bocauen, Leyte. Pagbebenta ng kopra ng nyog ang pangunahing hanap buhay ni Manoy Dayo. Malayo sila noon sa baryo, kaya hindi biro ang kanilang mga dinaraanan, maibenta lamang ang bunga ng ilang buwan nilang pinagpagalan sa nyugan. Dahil sa mga bata pa noon ang kanyang mga anak, kaya ang asawa niya ang palagi niyang katuwang sa buhay. Maliban din sa pangungopra, may isa pa silang pinagkakakitaan at yun ay ang pagbebenta ng mga pinatuyong dagta ng goma. Tama kayo nang narinig. Magaling din sa pag-iimbak ng goma itong si Manoy Dayo. Katunayan, sila ang pinakamalaking nagbebenta ng ganoong produkto sa lugar nila. Bukod kasi sa marami silang punong nagbibigay nito, ilang henerasyon na ring pinagpasapasahan ang ganoong pamumuhay. Ayon sa kanya, na kahit silang pamilya lang ang naninirahan sa lugar, hindi naman doon gaanong nakakatakot. Katunayan, mas nag-aalala pa nga sila kapag pumapanhik sila ng bayan. Sa kanilang tirahan kasi sa bukid, mga engkanto at mga elemento lang ang kanilang mga kapitbahay. Alam na rin nila ang mga pamamaraan kung papaano yun maiwasan, kaya namay hindi na sila gaanong nag-aalala. Likas na rin kay Manoy Dayo ang pagiging manggagamot, dahilan para hindi na sila maghanap ng tulong sa mga oras na nagkakasakit ang miyembro ng kanyang pamilya. Dagdag pa niya na, dahil sa ganoong abilidad, wala na silang hinahanap sa kanilang tirahan. Naroon na rin halos ang kanilang pangangailangan, kaya pawang bumababa lang sila ng bayan para magbenta at mamili ng mga bagay na matitipuhan nila. Sa loob ng ilang dekadang gano'n ng kanyang trabaho, marami na rin siyang kakilala sa baryo. Noong una, medyo pinangingilagan pa siya ng mga ito, pero nung nakilala na nito ang kanyang pagkatao, doon na unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Huli na rin niyang nalaman na kaya pala siya pinapangilagan ng mga ito ay dahil sa mga usaping may kaugnayan sa mga aswang. Sa makatuwid, inakala ng mga taong yon na aswang itong si Manoy Dayo. Sa halip na magalit, tinawanan lang naman niya ang mga ito. Wala namang kasing matibay na batayan para kagalitan niya ang mga taong yan, dahil lamang sa isang agam-agam na wala namang katuturan. Magmula noon, mas lalong naging matibay ang kanilang ugnayan sa bawat isa. Bilang ganti, binabawasan ni Manoy Dayo ang kanyang presyo sa mga paninda, at bilang kapalit naman sa kanyang ginagawa, binibigyan sila ng mga ito ng mga kagamitang wala pa sila. Ikinatuwa naman yon ng lubos ni Manoy Dayo, gawa ng aminado siyang malaki ang tulong na naibibigay ng mga ito sa kanila. Sa pagsapit naman ng taong ito, kasalukuyang abala pa rin sila Manoy Dayo sa pagbabantay ng kanilang mga ari-arian. Dahil na rin sa tulong ng mga diwatang kaisa nila sa lugar, 2 buwan lang ang pagitan matapos ang anihan bago sumibol ang mga bagong bunga ng kahoy. Sa hanay naman ng mga puno ng goma, araw-araw nila itong nakukuhanan ng dagta na halos balde-balde ang dami. Dahil sa ganoong swerte, madali silang nakakabili ng mga bagay na hinahangad nila. Di hamak din na mas marami pa silang pera kumpara sa mga negosyante sa baryo na halos araw-araw nagpapagal magkaroon lamang ng magandang kita. Dahil sa ganoong pangyayari, lahat ng mga naging mabuti sa kanila, unti-unti na rin nilang tinulungan para umangat. Ika nga ni Manoy Dayo, pinapasilong siya ng mga ito sa panahon ng bagyo, kaya dapat lamang naabutan niya yon ng payong sa panahon naman ng tag-init. Dagdag pa niya na, anuman ang ibinibigay niya sa mga ito, hindi niya pinag-iisipan ng kapalit sa mga panahong darating.
Kumbaga, kapag naibigay na niya, di niya na yun iniisip bilang panumbat sa mga ito, sa mga sandaling nagkaroon sila ng mga hindi pagkakaunawaan. Ayaw na ayaw kasi noon ni Manoy Dayo ng ganoong pag-uugali dahil nagdudulot umano yun ng kamalasan sa isang pamilya. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na rin nilang napakongkreto ang bahay nila sa bukid hanggang sa kalaunay nagkaroon na sila roon ng malawak na palaruan para sa kanyang mga anak. Marami na rin ang nangungumbinsi sa kanya na sa baryo na manirahan pero hindi niya yun sinusunod. Para kay Manoy Dayo, hindi pa rin mapapantayan ang estado ng pamumuhay nila sa lugar na yon. Dahil sa ganun niyang pag-iisip, wala namang nagawa ang kanyang mga suki at kakilala kundi hayaan siya. Akala niya hanggang sa pagtanda niya mananatili ang kapayapaan sa kanilang pamilya, pero ang hindi niya alam, maraming tao na palang naiinggit sa kanyang naging tagumpay sa larangan ng negosyo. Hindi naglaon. Nang hindi na maatim ng mga ito ang pagyaman ni Manoy Dayo, nagpa siya na ang isa sa mga taong yon na kumprontahin siya. Isang hapon, matapos nilang maibenta ang lahat ng kopra, dali-dali naman nilang inimbak ang lahat ng balde ng goma patungo sa kangga ng dalawa nilang kalabaw. Akmang papaalis na sila noon sa baryo nang bigla naman siyang matigilan nang makarinig siya ng tinig na tumatawag sa kanyang pangalan. Paglingon naman niya sa kanyang tabi, tumambad sa kanya ang isang negosyante na matagal nang tumutuligsa sa kanyang ginagawa. Dahil sa kanyang nakita, hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa pakay nito sa kanya. Akala niya kasi bibili lang yun ng goma pero pagharap naman nilang dalawa, narinig niya itong magwika sa kanya ng mga bagay na hindi niya nagustuhan. Sa pamamaraan kasi ng pananalita nito, parang pinaparatangan siya nito na nagnanakaw ng mga koprang dinadala niya sa baryo. Dagdag pa ng negosyante, hindi malabong magnanakaw nga siya dahil ang makakagawa lang ng ganoong bagay ay yung mga taong may malawak na taniman. Mariin din itong inilahad na sa estado ni Manoy Dayo, nasisiguro nitong wala siyang malaking lupain para pagsakahan ng sako-sakong mga kopra at balde-balding mga dagta ng goma. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang uminit ang kanyang ulo. Pagtitig niya sa lalaking yon, galit na galit naman siyang sumagot dito ng, "At sino ka para sabihan akong magnanakaw? Baka nakakalimutan mo kung sino ang kausap mo. Hindi ako ang tipo ng taong basta-basta mo nalang pwedeng sigawan kapag gusto mo. Tandaan mo, doble-doble ang yaman ko kaysa sayo. Anumang oras, pwede kong guluhin ang buhay mo." Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yan, agad naman niyang tinalikuran ang lalaki, sabay palo sa sinasakyan niyang kalabaw. Makalipas pa ang ilang minuto, nang ilang metro na lang ang layo nila sa bawat isa, muli na naman niya itong narinig na nagsasalita ng kung ano-ano. Maya-maya pa, nang hindi na rin makapagtimpi itong si Manoy Dayo, inabisuhan niya itong pumunta sa lugar niya para makita nito ang sitwasyon nila. Dahil sa kanyang sinabi, di naman maiwasang sumagot ng lalaki sa kanya. Animoy sa sinabi niyang yon, tila bang labis itong natuwa. Siyempre, di naman niya ito gaanong pinansin, sa kadahilan ng likas na rin para sa kanya na mag-imbita ng mga tao sa kanyang lupain. Ang kaso lang, pagdaan naman niya sa kaibigan niyang nakarinig ng kanilang usapan, dali-dali naman niya itong nilapitan para bulungan. Ayon dito, hindi niya dapat pagkatiwalaan ng taong yon dahil sa kilala itong manlalason. Marami rin itong kaibigang mga nilalang na kumakain ng karne ng tao.
Mariin din itong inilahad na sa oras na makapasok yon sa kanilang lugar, may posibilidad na gumawa ito ng hakbang para guluhin ang tahimik nilang buhay. Matapos naman itong mailahad ng lalaki, agad naman yung umalis sa tabi niya nang masipat nito ang iba pang mga negosyanteng nagmamasid sa kanila. Si Manoy Dayo naman noon, tahimik lang namang nagpatuloy sa kanyang paglalakad hanggang sa kalaunay makalabas na sila ng baryo. Kalahating oras pa ang lumipas. Nang makabalik na sila sa kanilang lugar, doon na sila nag-usap ng kanyang asawa ukol sa kanilang mga gagawin. Maging ito man kasi, hindi may pagkakailang labis yung nababahala ukol sa mga bagay na nalaman nila. Ngunit sa kabila ng pag-aalala nito, nanatili namang kampante itong si Manoy Dayo. Upang hindi na mag-alala ang kanyang kinakasama, inabisuhan niya itong walang makakagalaw sa kanila sa lugar kung saan sila nakatira. Upang masiguro ang bagay na yon, minabuti naman niyang magdasal ng taimtim hanggang sa pagtalikod ng araw sa kalupaan. Sa paglalim naman ng gabi, nang medyo tahimik na ang buong paligid, dahan-dahan naman siyang lumabas sa kanila habang tinatawag ang mga kaibigan niyang nilalang. Pag-upo naman niya noon sa upuang nasa bakuran nila, bigla namang nagpakita ang mga ito. Ang mga nilalang na humarap sa kanya noon, binubuo ng mga gabay ng kalikasan at mga diwatang may kapangyarihan ng mga elemento. Nasa anyo rin yun ng mga pangkaraniwang tao upang hindi ito magdulot ng takot sa kanyang asawa kung sakali mang makita nito ang mga nilalang na yon. Ayon pa kay Manoy Dayo, ang 5 diwatang katuwang niya sa buhay ay malimit magbalat kayo bilang mga matatanda. Samantalang ang mga gabay naman ng kalikasan na siyang utak sa pagpapabilis ng pagtubo ng bunga at mga dagta ay kalimitang nasa anyo ng mga binata at dalaga. Nasa 11 nilalang dinoon ang nagpakita sa kanya at sa loob ng ilang dekada niyang pananatili sa lugar na yon, ito ang kauna-unahang pagkakataon na tumugon ang lahat ng kanyang mga kaibigan sa kanyang naging pagtawag. Alam kasi ng mga ito na hindi biro ang kanyang pinagdadaanan, kaya ang lahat ng dumalo, maiging nakinig sa kanya. Sa kasagsagan naman ng kanilang pag-uusap, nabanggit niya ang tungkol sa sinabi ng kaibigan niya sa baryo. Nang marinig naman ito ng mga engkantado, hindi naman ito napigilang magbigay ng suhestyon upang maiwasan ang tiyak na panganib. Dagdag pa ng mga ito na nakahanda sila sa anumang mangyayari, kaya walang dapat na ipag-alala ang pamilya ni Manoy Dayo. Mariin din itong inilahad na hanggat nasa loob sila ng kanilang teritoryo, mananatiling sila ang may kontrol ng lahat ng sitwasyon. Matapos naman niyang marinig ang tungkol sa bagay na yan, agad naman siyang nagtanong ukol sa kung ano ang mga gagawin nila para mahadlangan ang binabalak ng kanyang mga kalaban. Dagdag pa niya na hindi sila maaaring magkibit-balikat lang sa mga nangyayari, lalo pat alam niyang magtatangka ang mga ito na tumungo sa kanilang lugar. Nang marinig naman ito ng diwatang nangangalaga sa kabuuan ng kanyang lupain, doon na ito dahan-dahang tumayo para magbigay ng suhestyon. Ayon sa nilalang na yan, mas mainam na ang gawin nilang patibong ay ang mga sarili nila. Hindi kasi pwedeng gumawa sila ng mga bagay na makakapatay, lalo pat hindi pa naman nila kumpirmado ang totoo nilang kaaway. Para mapalabas din nila ang mga nilalang na nagtatangka ng ganon, iniabiso nito na sumunod lang si Manoy Dayo sa nais nitong mangyari. Iwasan din niyang mag-alala ng husto, gawa ng nakahanda naman sila sa lahat ng aspeto. Matapos naman itong makapagsalita, walang pag-aalangan naman niyang sinunod ang sinabi ng nilalang. Tiwala siya sa diwatang yon,
gawa ng marami na rin itong nagawang mabuting bagay sa kanyang pamilya. Ilang oras pa ang lumipas. Nang mapagkasunduan na nila ang lahat, agad naman niyang tinuldukan ng kanilang pagpupulong. Pagtayo naman niya sa harapan ng mga ito, dahan-dahan namang naglaho ang mga nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, minabuti naman niyang bumalik na sa kanilang tirahan para magpahinga. Dumaan pa ang mga araw. Nagpatuloy naman ang mga gawain nila Manoy Dayo sa mga sakahan nila. Dahil sa dami ng trabaho doon, unti-unti na rin niyang nakalimutan ang tungkol sa naging sagutan nila ng negosyante. Inakala rin niya noong mga oras na yon, mananatiling banta ang mga sinabi nito. Ngunit dumating ang isang hapon kung saan nasilayan niya ang grupo nito na papalapit na sa kanyang tahanan. Magbabandang 6:00 na, nang mapansin ni Manoy Dayo ang pangkat ng negosyante. Nataon naman noong silang magpamilya lang sa lugar, kaya wala siyang pagpipilian kundi kaharapin ng mga ito. Habang binabagtas niya ang daan papalapit sa mga taong yon, napansin naman niyang parang umabot sa 20 ang bilang ng mga kasamahan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman ng grupo sa labas ng bakuran ng bahay niya, agad naman niya itong sinalubong para kausapin. Maya-maya pa, napilitan na ring magwika ang mga Dayo ukol sa pakay ng mga ito. Dagdag pa ng negosyanteng nakausap niya, kaya sila roon pumunta ng 10 oras ay dahil sa hangad nilang makita ang taniman nila Manoy Dayo ng gabi. Naniniwala kasi silang may itinatago siyang lihim sa lugar na yon, at ang lihim na yon ang siyang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng mabilisang yaman. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi naman niya maiwasang umangal. Naniniwala kasi siyang wala itong sapat na basehan at wala rin yun sa kanilang mga napag-usapan. Mariin niya ring itinanong sa mga ito ang dahilan nila kung bakit gano'n na lamang ang kanilang pagmamalabis na pabagsakin itong si Manoy Dayo. Dahil sa kanyang sinabi, di naman mapigilang ngumisi ng negosyante habang sumasagot sa kanya ng, "Alam mo kasi Dayo, galit kami sa mga taong katulad mo eh. Dediretsahin kita. Hindi ka namin gusto. Di mo man alam pero marami kang nasasagasaan sa aming lugar. Katunayan yan, ilang beses na kaming nagtimpi sa'yo. Umaasang magbabago ka. Pero nagkamali kami. Kaya sa puntong to, hindi na namin palalagpasin ang lahat ng mga nangyayari." Matapos naman itong mailahad ng lalaki, naging palaisipan naman yun para sa kanya. Gawa ng kung iisipin, malayo naman sa negosyo ng mga ito ang mga kopra at dagtang binibenta niya. Ang hindi na malaya noon ni Manoy Dayo, may isa sa mga kaibigan nito ang gumagamit ng pagbabalat kayo mula sa dagta ng goma. Yon ang kanilang ginagamit noon para malayang madala sa mga karatig bayan ang sariwang dugong nakuha nila mula sa pinatay nilang biktima. Pagkaraan pa ng ilang oras nilang pag-uusap, nang hindi na makapagtimpi ang mga nilalang na yun sa kanya, sapilitan na nitong winasak ang bakod at pinto ng bakuran niya. Hindi na rin yun nag-alangang sumugod papalapit, kaya napilitan na rin siya noong umatras hanggang sa kalaunay marating na niya ang entradang pinto ng kanyang pamamahay. Pagsilay naman ng mga ito na wala na siyang matatakbuhan, mariin naman itong inilahad sa kanya na hindi sila nito papaslangin kung mangangako siyang ititigil na niya ang lahat ng kanyang mga gagawin. Dagdag pa ng mga ito na nakuha na rin naman niya ang kanyang mga gusto, kaya para wala ng gulo, mas mainam na magparaya siya sa mga ito. Nabanggit din ng mga nilalang na yan na kapag sumang-ayon na itong si Manoy Dayo, gagamitin nila ang mga kopra nito upang malaya nilang mailipat sa karatig lugar ang kanilang mga naimbak na karne.
Alam kasi ng mga nilalang na yon na kung ibang taong magdadala ng kanilang mga pagkain, hindi ito mahahadlangan ng mga albularyong nagbabantay sa mga lugar na kanilang gustong pasukan. Matapos naman itong mailahad ng mga nilalang, agad naman silang naghintay ng kasagutan mula sa kanya. Sa puntong yon, alam ni Manoy Dayo na hindi na siya maaaring tumanggi pa, kaya upang maipakita ang kanyang pagtutol, walang pagdadalawang isip naman niyang tinawag ang lahat ng gabay ng kanyang lupain. Pag-ahon naman mula sa ilalim ng lupa ng 11 engkantado, dali-dali naman itong tinawag ang 11 asong gubat. Mabilis yung lumapit sa kinaroroonan ni Manoy Dayo at pagpasok naman ng diwata sa mga ito, doon na yun dahan-dahang tumayo at nag-anyong tao. Sa isang iglap, tumambad sa grupo ng mga aswang at manlalason ang mga kakaibang nilalang na may daladalang mga sandatang hinulma sa isang matibay na kahoy. Ayon kay Manoy Dayo, karamihan sa mga nilalang na yan may dalang sibat, tapos yung 5 nasa mataas na posisyon, espada ang tangan. Dahil sa pangyayari, agad namang nagpalit anyo ang mga kasamahan ng negosyante kasabay ng walang takot nitong pagsugod sa kanila. Nang masipat naman yon ng mga engkantado, hindi naman ito nag-alangang lumusob. Tumulong na rin noon ang mga diwata upang mas mapadali ang pakikipaglaban nila. Hindi naglaon nang mapansin naman niyang tanging ang matandang diwatang may kapangyarihan ng elemento ng hangin ang nanatili sa kanyang tabi. Doon na siya naglakas loob na makipaglaban. Sumunod naman yun sa kanya, gawa ng tungkulin ng matanda na mapanatili siyang buhay sa lahat ng oras. Habang binabagtas nila noon ang daan, walang patid naman itong hinaharangan ng lahat ng aswang na gustong kumuha sa buhay niya. Marami ang nagtulong-tulong noon para mapigilan siya. Ang kaso lang lahat ng lakas ng mga kalaban niya hindi sapat para pabagsakin ng matanda. Maya-maya pa, pagdating naman niya sa kinaroroonan ng negosyante, walang patid naman niya itong inundaya ng saksak. Kahit alam niyang purong panlalason ang abilidad nito, sadyang hindi siya nasisindak dahil alam niyang palaging naroon sa kanyang likod ang diwatang pumoprotekta sa kanya. Ayon kay Manoy Dayo, na habang nilalapitan niya ito, walang patid naman ang ginagawa nitong pagpapadapo ng lason sa kanyang katawan. Marami rin itong paraang ginawa, pero sadyang hindi makalapit sa kanya ang lason dahil sa kapangyarihan ng hangin na nagsisilbi niyang proteksyon. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapansin naman ito ng negosyante. Nagmadali naman yung lumayo sa kanya, pero bago pa man ito makadistansya, nagawa na niya itong mataga sa may bandang bewang. Bumaon sa buto nito ang kanyang sundang, kaya na may habang nagpupumiglas ito, hindi nito mapigilang sumigaw at humingi ng tulong. Ngunit sa kabila ng ginawa ng kanyang kalaban, hindi ito sapat para tuluyan itong makatakas sa kanyang kamay. Maya-maya pa, pag-unday naman niya ng 3 beses sa katawan nito, doon na yon tuluyang sumubasob sa lupa. Hindi na rin yun nagtangkapang lumaban sa kanya dahil sa mga oras na yon, tanging pagtakas na lamang ang natitira sa isipan nito. Sinubukan din niyo ng mga kasamahan itong ilayo sa kanya, pero di naman ito pinahintulutan ng diwata. Dahil dito, wala nang nagawa ang manlalason kundi ang mamatay sa kanyang mga kamay. Hindi na rin kasi nito kinaya ang malulubhan nitong sugat na natamo. Pagsilay naman ni Manoy Dayo na patay na ito, agad naman siyang napalupasaysay sa tabi nito habang mariing pinag-iisipan ang kanyang mga susunod na hakbang. Inaasahan niya kasing hahanapin yun sa lugar nila, lalo na't hindi rin biro ang negosyong pinapatakbo nito. Nang mapansin naman ng mga kasamahan ng negosyante ang kanyang ginawa, mas lalo pa itong umangil ng malakas
habang walang patid siyang sinisindak. Kahit marami na sa kanilang hanay ang nalagas, hindi pa rin yun sapat upang panghinaan ang kanilang grupo. Sa halip, ginagamit nila ang mga pumanaw nilang kasama upang magsilbing langis para mas lalo pa silang magmalabis na tapusin ang kanilang mga nasimulan. Ngunit sa kabila ng matindi nilang pagmamalabis, naging bigo sila. Hindi naglaon. Nagsimula na ang pagpanaw ng iilan sa kanilang mga kasama hanggang sa kalaunay 6 na lang na aswang ang natitirang buhay. Bawat isa sa mga ito, malubha na ring nasugatan buhat sa brutal na pag-atake ng mga engkantong pumasok sa katawan ng asong gubat. Sa pagpapatuloy naman ng mga pangyayari, hindi naman nagpakita ng awa ang mga ito na siya namang naging daan upang matapos ng maaga ang kalbaryo ng mga dumayong nilalang. Pagkalipol naman nila sa pangkat nito, agad naman nilang tinipon ng lahat ng katawan sa dulong parte ng kanyang lupain para yon ay sunugin. Habang pinagmamasdan nilang sinusunog ang mga bangkay, taimtim naman itong inalaya ng mga diwata ng usal upang masigurong hindi yon makakatawid sa kabilang buhay. Matapos nun, bumalik yon kung saan siya naroroon para makipag-usap. Medyo nag-aalala rin kasi ang mga ito sa kahantungan ng buhay ni Manoy Dayo sa baryo. Nang marinig naman niya ang abiso ng mga diwata, pinili niyang wag na munang gumawa ng hakbang. Naniniwala kasi siyang mas marami roon ang kanyang kaibigan, kaya hindi siya nito basta-bastang mapaghihinalaan ng kung ano-ano. Dagdag pa niya na, kilala ang mga nilalang na yon sa kanilang lugar, kaya hindi malabong ikatuwa pa yon ng mga taga-baryo. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, wala naman yung nagawa, kundi ang sumang-ayon. Matapos ang kanilang pag-uusap, bumalik na rin siya sa kanilang tahanan para magpahinga. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang buhay ni Manoy Dayo. Iniwasan na muna niya noong pumanhik sa baryo, gawa ng baka mapaghinalaan pa siya ng mga tao roon. Alam kasi ng mga itong hindi siya bumababa nang wala pang koprang dala. Dumaan pa ang 2 buwan. Muli siyang bumaba, bitbit ang mga balde-balding dagta ng goma. Pagdating niya noon sa sentro ng baryo, napansin naman niyang wala gaanong usap-usapan ukol sa mga negosyanteng pinaslang niya. Hindi na rin ito nabanggit ng kanyang mga kaibigan, gawa ng ayon sa mga ito, dapat lamang na mangyari sa kanila ang ganoong bagay. Dahil sa kanyang mga narinig, pinili na lamang niyang manahimik. Magmula noon, hindi na nabuksan ang tungkol sa kaso ng pagkawala ng mga ito. Marami man ang naghanap, wala itong nakitang bakas na maaaring magbigay problema sa pamilya ni Manoy Dayo. Halos ilang dekada niya ring kinimkim ang tungkol sa bagay na yan, at nung malapit na siyang mamatay, naibahagi niya yon sa kanyang mga kaibigan na siya namang ikinagulat ng mga ito. Hindi kasi makapaniwala ang mga taong yon na si Manoy Dayo pala ang utak sa pagkawala ng mga negosyanteng manlalason at aswang. Naibahagi niya rin na sobra ang naging tulong sa kanya ng mga kaibigan niyang diwata at 11 engkantado. Okay. Opinion ko sa kwento. Alam nyo, itong si Manoy Dayo, hindi naman talaga to magmamataas o hindi naman to magyayabang kung wala siya sa tama eh. 'Di ba? Sa pagkakaintindi ko sa buong kwento, nasa tama naman si Manoy Dayo. Tsaka, ang kinainisan lang naman sa kanya ng mga aswang tsaka mga mangkukulam, yung sobra-sobra na raw siya.
wala naman ako nakitang dahilan kung bakit siya naging sobra-sobra. 'Di ba? Sabi, parang abusado na to si Manoy Dayo para may ginagawa siyang kung ano na hindi nagugustuhan ng mga nilalang na nasa kaliwa. Pero ano magagawa ni Manoy Dayo? Nagnenegosyo lang siya. 'Di ba? Itong si Manoy Dayo. Ang mali lang na tong mga aswang na to tsaka mangkukulam. Lumusob sila. Aswang tsaka manlalason. Lumusob sila sa teritoryo ni Manoy Dayo na wala silang kaalam-alam na itong si Manoy Dayo kinalugdan ng diwata tsaka ng mga engkantado. Isipin ninyo, sobrang dami nun. 11 engkantado tapos may mga diwata pa. Sinong mananalo ron kahit ilang gabunan kayo, kahit yata mga maranhig, amalanhig, kahit nasa 50 peraso kayo, kung nasa loob kayo ng teritoryo ng mga diwata tsaka engkantado, wala talaga kayo magagawa. Corner kayo dyan. Ang lakas ng mga yan. Diba? So, para sa akin, takbo ng buong kwento, sobrang hiwaga nito. Tsaka pinakita lang dito na kapag kinalugdan ka ng mga ganyang klase ng engkanto o ng mga diwata at engkantado, suswertehin ka talaga sa buhay. Payayamanin ka nila. Pero syempre, huwag mong gagawin sa masama. Kay Manong Dayo naman, di naman niya ginawa sa masama tsaka hindi siya nakipag-deal sa mga aswang. So para sa akin, check yun. Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.